Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi kung saan man kayong dako naroroon sa mundong ito. Muli po magkakasama po ito yung lingkod, Brad Eugene po, Depensor Katoliko. At sa pagkakataong ito, tatalakayin natin kapatid nitong nangyaring debate kagabi, no, between Bible Baptist Church and me. No? Kasi atat na atat itong Bible Baptist Defender di umano na harapin ng debate itong wala naman akong alamin. Wala naman akong alam sa kanilang doktrina dahil hindi po ako Bible Baptist. Ang nangyari kasi, patutunayan niya umano na itong Bible Baptist ay tatag ng ating Panginoong Jesucristo at itong Katoliko ay huwad. No. Yan po ang yan po ang topic niya. At ayon po mismo sa Biblia at referensya. No? Hindi ko naman masasabi na ano bang klaseng moderator mayroon, ano? Kasi bias. Alam niyo ba kung bakit bias? Nagalit pa nga yung moderator, sinabihan kong bias. Nakamute lahat kasi nagsasalita daw yung afirmatibo. Sa kanila pala ang moderator kaya pala. Pero wala namang problema kahit founder pa ninyo yung moderator, wala namang problema. Pero alalahanin nyo, huwag niyong i-mute yung audio ko at saka audio ng moderator habang nagsalita yung afirmatibo. Alam niyo ba kung bakit? Para pag may objection, magka-object tayo. Walang nangyari wala na nga sa topic itong afirmatibo ninyo. Paano tayo mag-object? Nakamute yung moderator. Nakamute lahat. Maliban doon sa afirmatibo. Di bias. Doon pa lang, wala na. Yeah. Paano na lang kung mag-topic itong kanilang afirmatibo ng sabihin na lang natin na itong ibang usapan, paano tayo magkapag-object niyan? Diba? Doon pa lang, wala na po. At focus po tayo sa itong issue. Matapos na akong nagbigay ng komento nito sa yaong Facebook page natin, ano? Niliitan ko na lang noon kasi ang walang nag-response doon kung meron ba tayong audio. Baka aabot na ng isang oras walang audio. Nung nangyari sa akin yung walang audio, minsan hindi ko nga maintindihan kung bakit mawawalan tayo ng audio minsan dito, ano. At yun ang katawa-tawang nangyari nitong pastor na Baptist. Pastor ba yun o defensor? Hindi ko nga alam kung ano yung kanya. Kasi po, nagtataka ako, habang salita siya ng salita, wala siyang naipresent na mga libro. Sinabi lang niya, dito mababasa sa Greek Bible. At noong nanghingi ako ng kopya sa kanya, pwede bang issue down mo yung libro? Wala palang libro. Wala palang Biblia ang dala. Kawawa naman kayo. Hindi naman ako naglalait sa inyo Pero kapag sa debate, kapatid, huwag mo akong paniwalain doon sa sinabi mong encyclopedia na nasa internet di umano. Biblia ang Griego pero nagka-encode doon sa kanyang laptop. Mali yan. Talagang mali yan. Hindi po katanggap-tanggap yan. Talagang magpakita ka ng real na libro. Gaya nito, marami tayong libro sa likod. Patala mo yan. At ang issue, imbes na church and founder, ito yung sinabi niya. Mayroong Baptist, si Kristo'y tinawag niya ang Baptist. Ano pakialam ko kung tinawag niya yung Baptist?
Hindi naman yan issue. Ito tanong niya sa akin, ito po bang internet, source ng internet ay tunay o hindi? Ay walang problema. Depende yan kasi sabi ko, kapag sa korte, kung mag-present ka ng dokumento na sa internet lang, abay hindi maniniwala ang korte nun. Liban na lang kung ito yung CCTV. Nasa internet yan. O kuan ba? Computer. Diba? O ibang mga source na yaong itong mga conversation regarding sa galing ng Facebook o internet yan. Pwede yan. Pero kung mag-present ka, halimbawa, itong kaso ninyo tungkol sa lupa, ay huwag mong sabihin kapag naghingi itong korte ng kopya ng titulo ng lupa ninyo sa internet mo ipakita, ay mali yan. Talagang hindi yan. Ito nangyari sa kanila. At kasi alam natin na hindi issue kung tama ba ang internet o hindi. So nag-object tayo. Walang problema. Kahit bias yung moderator. At ito ang sunod tanong niya. Marami siyang itinanong sa akin. With regards about nitong sa kanyang presentation nga, hindi nga siya nagkapag-present ng Bible Baptist Bible Baptist tayo ng ating Panginoong Jesucristo. Ito yung sabi ni yung Aboyabor. Ano ba yung sabi niya? Idepend po ang pagka pro ni BBM nga normally accepted na ang abortion, same-sex marriage, divorce, death penalty. Aba, mali yata yung pinuntahan mong channel. Hindi po tayo nag-issue dito ng about abortion at saka politics. Dapat alam mo yan. Dahil itong programa ko hindi po ito pang politics. Hindi po ito pang politics. Kaya kung namomroblema ka sa BBM mo na mag-abortion siya, mag-same-sex siya, wala akong pakialam doon. Sa kanya yun. Wag dito Kasi this is not all about politics at hindi tayo apologist. Hindi tayo mga defensor ni BBM. Supporters lang po tayo. Kung gusto mo magtanong dyan, doon ka magtanong sa vlogger ni BBM. Marami doon. Huwag dito Kasi nagbigay ako ng komentaryo ng Baptist patungkol sa nangyaring debate kagabi. Okay? Dapat alam mo, makinig ka ng maayos. Hindi ko lang binigyan yung caption. Yan nga, hindi nga kami hindi nga kami ano ba yan? Yung di ba si Leni? Di ba New Pinks Army yan? Di ko galit We'll just keep quiet. Kung ano yung binoboto ninyo sa inyo yan, wala akong pakialam. Kapag sinabi mong si BBM ay akseptado niya abortion, bakit si Leni akseptado niya ang same-sex union? Ba? Wag yan kasi we are not talking about politics, sir. We are talking about ito komentaryo natin sa Bible Baptist. Ito ang unang tanong ko sa Bible Baptist Defender de Umano. Nung naghanap ako ng dokumento, ay nasa internet po yung nagkasulat na Bible niya, pati yung mga encyclopedia niya. Abay, mali po. At hindi po katanggap-tanggap yun. Hindi po katanggap-tanggap kasi internet
Huwag sa internet, kapatid. Paano yan? Di ba? Saan ba yung kopya mong sinasabing Greek Bible? Iniharap niya sa akin yaong laptop. Uy! Kapag hindi laptop ang source natin, yan o. Kita nyo sa likod. O, yan pa o. Hindi source. O, marami pa dito sa harap ko. Hindi laptop. Kung Greek Bible di o mano. O, yan o. Hindi naman tayo, kuhan. Hindi naman tayo yaong masyadong alam tungkol sa Greek. Di nga tayo nakabasa ng Greek, pero may alam tayo konti. Pati sa Hebrew. Hindi naman natin, anyway, hindi naman natin kabisado, hindi naman tayo nag-aaral ng Greek at saka Hebrew. But ang tanong niya sa akin ito, alam mo ba kung ano sa Hebrew itong Zuma? Ano yung Zuma sinasabi niya? Hindi po ito issue kung ano ba sa Greek itong Zoma. This is all about church and founder. Dapat mag-focus ka. Hindi nga siya nakapag-focus sa kanyang first stand niya as affirmative na itong Bible baptist ay founded by Jesus Christ. Instead, binasa niya itong nakasulat di umano sa Greek na itong si Kristo tinawag niya ang baptist. Abay, mali. Dahil hindi issue ay tinawag ni Kristo itong baptist. Ay so sabi ko, unang tanong, sinabi mo ay ang baptist tama, itong Katoliko ay mali. Pag mababasa ko dito sa Philippine history, ito yung the Philippine Ionate Nation, namangha siya kasi hindi niya pala hawak itong librong ito. Ang nagkasulat dito sa page 123 ay Roman Catholic founded by Jesus Christ. Tatanggapin mo bang talo ka na sa debating ito? Ay hindi niya tanggap dahil claim lang po daw nito ng mga Catholic. Paano naging claim ito? Philippine history, ito ibig sabihin, non-sectarian po. Kapag sinasabi nating non-sectarian, wala pong sikta na dala o dinadapigan, yung sa Bisaya, yung pinapanigan. Kaya nga Philippine history, sabi niya, claim daw ng mga Katoliko. Kaya hindi siya naniniwala na matalo siya kasi claim. Paano yan? Mismo ang Philippine history na po ang nagtuldok na itong simbahang Katolika ay tatag talaga ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi baptist. Ito yung hamon niya sa akin. Last question niya, siya yung nagtatanong. Kasi meron akong 10 minutes na magtatanong sa kanya bago itong konklusyon. Ang sarap palang tanongin. Ang kaso, naawa ako kaya sinabi ko na lang sa moderator, ko na lang tanongin yan, naawa ako Wala palang dalang references. Bagay mautal na naman. Todo tanggi nga. At tayo, meron tayong mga libro dito. Todo tanggi. At ito, ang nangyari, nag-showdown siya. Matalo lang niya ako, sabi niya, talo ka na ba kapag mabasa niya in Greek Bible na itong si Jesucristo tinawag niya baptist? Abay, talo ako kapag yan ang topic natin. Hindi naman topic natin yan na si Kristo tumawag ng baptist. Aba? O dapat alam mo yan. Ang layo-layo ng isyo. Ito challenge niya sa akin din kasi nagtanong ako. Naghanap ng Greek. Nag-Greek ako dalawa Ayan yung Greek Tagalog Interlineal na Biblia. Yun ako dito. At saka itong Hebrew and Greek Bible 2nd edition. Namangha siya, wala pala siya nito. Ang Greek Bible lang niya ay nagkasulat doon sa laptop. Anong klaseng pag-iisip ka, pastor?
Mayong buntag, Brad. Si Brad Misael Ortiga. Ito ang classes panghuna-huna na. At alam niyo, sabi niya sa akin, ditong Acts chapter 9 verse 31, pag mabasa Roman Catholic Church, talo siya. Pag mabasa po na hindi Roman Catholic Church, talo ako. Paano yan? Nagkasulat dito sa Acts chapter 9 verse 31, Iglesia Catholic. Sa Greek Bible po. Hindi po laptop ito, ha? Hindi po encode ng laptop na may kulay-kulay, pulat, blue, pinakita niya sa akin. Ano bang nangyari po sa inyo? At alam ba ninyo na siya mismo, sa huling tanong ko as affirmative, last question kasi yaong time is all about almost 2 seconds na yun. Sabi ko ito, yung dictionary ng basahin natin, yan na mismo tinuldukan na niya. Imbes na sabihin ko na lang sa moderator na tapos na ang debate, hindi na lang ako magbigay ng yaong negative pahayag. Kasi siya na mismo, in last question ko, tinuldukan na po niya ang debate at tinapos na niya. Ayan sabi ko itong Roman, itong Catholic, any of the original Christian church before the schism between East and West pertaining or adhering to Catholicism, member of the Roman Catholic Church. Tama po ba itong dictionary? Ang sabi niya sa akin, tama yan. Di wala. Tapos na po. Hindi na sana ako magbigay ng rebuttal doon sa kanyang pahayag. Kasi tama daw itong dictionary. Ano bang nagkasulat sa dictionary? Hindi Baptist ang original Christian Church. Katoliko po. At itong Katoliko, membro ng Roman Catholic Church. A member of the Roman Catholic Church. At itong matapos akong magbigay ng pahayag, tinanong niya sa akin, na yung po ba ang dictionary ay doctrinal o yan po ay isang talaan lang ng mga salita? Sabi ko, hindi naman ito doktrina. Ito po ay meaning. O talaan ng mga salita yung mga meaning. Ay ba'y pumapalakpak siya? Kasi hindi po daw ito doctrine. Kailan ba naging doktrina itong dictionary? Mismo ang dictionary nagsabi na ang original Christian Church pala itong Katoliko. Saan makikita ito? Member of the Roman Catholic Church. Hindi po membro ng Baptist. Ito ang tanong ko sa kanya. Sabi mo, nagsimula itong Baptist Church kay Kristo. Ibig sabihin tunay kasi sabi niya kay Kristo doon nagsimula. Itong mababasa natin sa 704, page 704 na libro. Origin ng Baptist in Radical Reformation, Objection to Infant Baptism, Demands for Church and State Separation. John Smith, English Separatist, in 1609. Roger Williams, 1638, Providence. Tama po ba itong libro o nagkamali itong libro? Sabi niya, English Baptist yan, hindi yan Baptist Jewish. Kasi sa kanila daw, Jewish Baptist. Nako naman, Kaya nga tumawa itong defender nila sa komento dahil si Joseph Smith de Omano ay founder ng Baptist. Mali po daw. Kasi dalawa daw yung Baptist. May English Baptist at may Jewish Baptist. Saan nyo nagkalap yan? Ayan
Joseph Smith yung simulan ninyo, hindi po si Jesucristo. At mayroon pa, dictionary, Christianity. Ayan o. Asan kayo nagsimula? Basahin natin. Todo tanggi itong binasa ko ito eh. Ayan o. Ito basahin natin itong meaning ng Baptist. Ito basahin natin ito. In America, Baptist history begins with the settlement of Roger William of Providence, Rhode Island, and the church he formed in 1639. Nakita ninyo? Hindi panahon ni Kristo yan. Diba? Grabe mga kapatid natin bro, mautaw nga pangaway-away, ikaw na bali bro, anang away. Yung mga away-away po, kapag baliktarin natin yan, maging yawa-yawa yan. Ito si Brada Joby Bugtong. Ayan po, itong Baptist, nagmumuka silang katawa-tawa at sila lang ang nagtawanan sa kanilang comment, sarili nilang pinagtawanan nila eh. Diba? Hindi po si Kristo ay nagtatag ng Baptist, at kahit sabihin ninyo na si Kristo tinawag ng Baptist o tinawag niya ang Baptist, hindi pa rin siya ang nagtatag. Kasi paano na rin ito? Basahin natin itong verse 179, ano? Aba, kawawang Baptist, nagpresent sa akin ng mga dokumento na sa laptop po. Ay, bawal yan, laptop. Nagsimula ang katawagang simbahang Katoliko upang tukuyin ang simbahang Kristiyano sa kanluran. Ang katagang Katoliko ay nangangahulugang universal upang kalahatan. Ibig sabihin, si Jesus ay nasa simbahang Katoliko at ang simbahang ito'y inatasan ni Jesus ng misyon para sa buong sangkatauhan. Hindi ang Baptist ang inatasan niya at wala si Kristo sa Baptist na sa loob po ng simbahang Katoliko. Itong kasaysayan ang nagsabi. Legit po tayo. Legit tayo. Hindi tayo kagaya ng Bible Baptist na sa presentation na nagtagka ako. Wala man lang binasang Bible. Saan ba yan? Aba, sa harap pala itong laptop niya at yun niya binasa. Sayang naman ano. Hindi po ako tumatanggap ng laptop. Kahit sabihin ninyo legal ang laptop ay para sa akin hindi. Mag-present kayo ng mga libro ninyo. Malay natin. Baka ini-encode lang ng sarili nila at pilit nilang ipaniwala sa atin na yan may history. Aba, new book, World Book Encyclopedia daw sabi niya, mali ba? Ay, nako, hindi ako magsasabi, tama yan, nasa internet, World Book Encyclopedia. Ano ba yan? Yung binasa niya. Sabi niya, tama pala, ibinasa. Meaning ng Baptist, a character of Jesus Christ. Aba, hindi naman issue ang Baptist character. At kaya ko hiningi yaong kopya sana. Kung maari, mag-send siya ng screenshot. Bayan ko nalang hiningi yung screenshot niya. Kasi nagka-laptop po, kawawa pala itong Baptist. Yan yung market strategy nila, ano? Laptop po ang source. Kung pangaralan ninyo ako, hindi po ako tumatanggap ng laptop. Prank ka lang po tayo. Dahil hindi para sa akin, kahit sabihin pa ng korte yan na legal, itong nasa laptop, para sa akin hindi legal yan. Unless and until na mag-provide kayo sa amin, mag-provide kayo sa akin ng mga legal na dokumento. Yan o. Gaya nito, kita ninyo? Nasa likod, yan po. Legal yan. Greek Bible di umano, pero nasa laptop pinakita niya. Ginano niya yung laptop niya
Yan o, nasa laptop. Ay, wag ganyan. Kasi hindi po ako tumatanggap ng laptop. Ilabas mo yung Biblia. Hindi nga ako marunong mag-Greek, kaya meron akong Greek, ha? Para maipakita mismo ng ating mga kapatid sa pananampalataya na talagang meron tayo. Kayo, saan ito? Mali po ang ating sinabi niya. Mali itong nakabatay lang po tayo sa footnote kasi ang sabi po niya, ang simbahang Katolika ay piki, yan Baptist, tama. Ito footnote na nakasaad sa Leviticus chapter 17 verse 3. That is, in order to sacrifice the law of God, provide sacrifice to the offered in any other place but at the tabernacle of the temple of the Lord, to signify that the sacrifice would be acceptable to God out of his true temple, the one, Holy, Catholic, Apostolic Church, hindi po Baptist. Ayan o. Sabi niya, ay mali yung Biblia ninyo. Bah, hindi nyo alam kung ano itong Douay version. Translated po ito galing sa yan o. Translated po ito galing sa Latin. O may Latin Bible tayo eh. Hindi tayo kagaya ng defensor ng Baptist de Omano. Nasa laptop lahat ng mga ebidensya niya. Ay kapag laptop lang po yung basihan natin kapatid at hindi yung tunay na libro, abay dapat sana since 2008 pa ito ginagamit ko na itong record book ko. Ano bang nasa record book? Brad ka po, ayan o. Mga record mismo ito ng mga referensya. Hindi ko lang binasa kasi notebook ito. Alam nyo, at that time nung nag-aral ako ng self-study ng internet kasi wala pa namang walang touchscreen noon na cellphone. Magbayad ka pa ng internet. At nag-research ako ng mga article regarding Catholic faith at ipiniprint. Paglabas doon, i-transfer ko dito kasi at that time may board meet kami doon na hindi siya tumuloy sa pag-aaral at ibinigay niya itong 50 pages na bago. O dito ko sinulat. Kaya ito pinagkaluma na ito since 2008 pa ito. Yan o. Lahat ng mga libro, encyclopedia, yung sinabi doon sa article, sinulat ko. Kapag yan internet ang basihan, ay gagamitin natin ito. Lahat mayroon dito. Di ko na lang ginamit kasi kapag sa debate po, kailangan natin mag-present ng mga real talaga. Kaya kung ano yung naka-jot down doon, ay hinanap ko talaga at salamat ako sa lahat ng mga sponsor ko. Ayan o. Yan po sa likod. Magandang umaga kapatid, si Pitin Tinio. At si Ovalo, Sister Ovalo Isios Ginny. Magandang umaga po. Lahat nito si Evelinda de la Cruz. Pinagtawanan ako ng Baptist. Kung sino yung manghingi ng link sa debate, paki-PM para magandang umaga bro, si Brad Oliver Silicius Bastasa. Mali yung mga Katoliko, sabi niya, dahil bumabatay po tayo sa scholar. Buti nga tayo, mayroong scholar kayo. May scholar ba? Ano ang sabi ng Bible scholar? Ang true temple pala, one holy Catholic Apostolic Church, hindi Baptist. Kayo, may scholar kayo. Laptop nga yung ebidensya ninyo. Hindi na ba kayo nahiya? Sinabi ko sa moderator, pwede bang makita itong mga librong ginamit niya? Ay, hinarap niya sa akin yung LCD ng laptop niya. Aba, anong klaseng ebidensya yan? Pwede ko bang makita itong Greek Bible mo? Ayan ang laptop. Ano ba alam ko kung laptop yan? Libro po. Sabi niya, legit ito kasi huwag mo akong paniwalaan kahit magpasa ka pa ng apps. Cellphone galing apps. Hindi ako maniniwala nun.
Kasi sa apps po, cellphone lang yan. Hindi po yan legit. Yan nga ang sabi ni Apostol San Pablo sa Galatians chapter 3 verse 15 na kung may mga taong gumagawa ng bagong tipan, kailangang may pirma. Wala ngang pirma yung Biblia ninyo, walang imprimatur, at sasabihin ninyo kayo ang tama. Sabihin tama ninyo no, sa internet nakalagay. Marami pa tanong niya sa akin. Ako, bitanong ako sa kanya. And last 10 minutes, binawasan ako kasi sapaw daw ako ng sapaw. Kailangan naman hindi ako magsasapaw. Bias yung moderator ninyo. Paano ba naman tayo magkapag-object habang nagsalita yung affirmative? Nagkamute lahat. Bala ko na sanang mag-object kasi taliwas na po sa topic yung sinabi niya about doctrines ng baptist ko no nasa Biblia. Hindi naman issue about church and doctrine. This is all about church and founder. Ngayon, nakita na ninyo yung kayabangan ninyo. Atat na atat kayo. Akala ninyo siguro sino itong kaharap ninyo. Sabi ko, blackout. Blackout po dito sa amin kasi nawalan kami ng kuryente kagabi. Mabuti na lang bumalik pag 8:35 man ata yun. At tinamong ko siya dahil atat na to. Ano ba yung depender ninyo Katoliko? Maraming maraming dahilan. Ayan. Noong sabi niya, open cam walang problema, open cam. Hindi naman tayo nagtatago. Hindi nga tayo nagtatago ng account. Kayo lang naman nagtatago ng account. At tinignan ko yung mga account nila. Parang dami account. King ko yung nakalagay doon sa kanilang profile picture at naghahamon pa na wag magtago ng kamera. Kayo pala nagtago Dapat alam niyo yan. Tayo, hindi naman to fake account. Wala nga fake account natin. Yung ginamit ko ito, hindi ito fake account Real account talaga ko ito. At hindi ito fake account. Dahil hindi ako marunong gumawa ng fake account at lukuhin yung mga tao. Sinabi niya mali itong Biblia natin. Di mag-provide ka ng dokumento na mali yung Biblia, pati yung history na binasa ko. Yan palang talo ka na Talo na sila. Dinaya ka, brother. Kaya nga, anong klaseng daya yung ginawa nila? Diba? Sila yung bias na bias. Pwede ba yun? Moderator nag-commute? Mag-object sana ako. Wala akong boses na maririnig kasi nag-commute ako. Hindi naman issue siguro. Church and the doctrines. Pwede yun kung yan ang pag-uusapan namin. Abay, wala ngang na-present kahit sabi ni saya paniwagi na present bisig putos na buwan pudbida ng mga tawhana. Pwede ba na kung makita ng imong libro ebidensya? Yan inarap niya sa akin yung kamera niya ilang wala yun ang laptop. Focus ka sa Church and Founder. Ito, Founder Church and Founder Focus tayo tanungin kita. Si Kristo tinawag ang baptist. Di gihapon na mao. Hindi ang tama. Kasi hindi issue kung si Kristo tinawag ba ng baptist. Madalawa pala itong baptist. Itong original baptist daw. Ang tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Ito daw yung baptist, Jewish baptist. Anyari? Mga Hudyo na pala kayo. Kasi Jewish Baptist daw Ano yung sabi sa Biblia, yung nagpagka-Hudyo di umano, pero mga kampon pala ni Satanas ay kawawa kayo. Basahin nyo, Revelation chapter 3 verse 9. Yung nagpagka-Hudyo, mga kampon pala ito ng demonyo. Hindi po ako nangungutya sa inyo. Hindi ko nilait yung relihiyon ninyo Kasabwat nila yung... Kaya wala akong pakialam. Wala akong pakialam kahit founder pa nila yung moderator. Ngayon, natamimi sila todo pakpak na pakpak itong pumapalakpak sa ganito pumapalakpak nila yung yung founder yung debater nila. Yan.
Nagbunye na po dahil sabi niya, tama naman ang sinabi ni Kristo na, tama ba itong sinabi ni Kristo na siya ay tinawag niya ang baptis? Sabi ko, walang problema, tama yan. Ang pumapalagpag siya kasi talo na raw ako. Tama yan kapag yan ang topic natin. Pero this is not all about tinawag ba ni Kristo itong baptis o hindi. Hindi yan issue. Dapat alam ninyo. Kasi, ang sabi niya history, na binasa niya ang history na ang Baptist Church de Omano ay may karakter ni Kristo. Yung World Book Encyclopedia ba yun? At tinanong ko pa siya, nagsimula ba ito ang baptizo sa panahon ni Kristo? Sabi niya, nagsimula. Wala man lang naipakitang ebidensya. Ayan kita niya, di ko lang kukunin. Yung New Book Knowledge Encyclopedia. Yan volume 15. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 200 years ago. Almost 120 persons were gathered there. They were the followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. Come down. He had promised. The day on which babasahin natin yung kung saan nagsimula itong Katoliko. Legit. Legit po tayo. Hindi tayo laptop Hindi tayo quotation galing sa internet. Legit po tayo. Tinanong niya sa akin, mali ba itong source ng internet? Hindi naman issue kung mali ba yung source ng internet o hindi. Church and founder po. Wala akong pakialam kung mali o tama ang internet. Kasi hindi ko yan babatayan sa aking Kaya kung mayroon akong makita sa internet, ipiprint ko yan para magiging legal talaga. Wag yan sa internet. At ano ba yan? Yung quotation ninyo, parang nagmumukha kayong yun nga, katawa-tawa talaga. Wala naman kayong yan. Di nagkaharap kayo ng ito, basahin natin ito. Kung ano ba talaga itong sinabi ng history book patungkol sa Roman Catholic. Ito The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 200 years ago. About 120 persons were gathered there. They were the followers of Jesus Christ. And they were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded, which is vitalized by the Spirit of God and organized according to a structure which He established. Nakita ninyo, nagsimula pala itong Katoliko Romano ang history kay Kristo. Pala ang nagtayo, nagsimula doon sa Jerusalem. Hindi po sa Amerika. History legit ay kita ninyo yan? Hindi po laptop yan Hindi quotation galing sa isang link ng internet na ibinasa niya. Pangalawa, pansin niyo itong kaibahan, the big difference between Catholic and the Baptist. Ito. New Book Knowledge Encyclopedia rin. Basahin natin. Di ba malaking sample nila ito? Page 486. Ano po nagkasaad? Dito. Protestant churches. The official or accepted names of major Protestant. Major hindi po minor. Major talaga. Major Protestant denomination are given here in many instances
there are several kinds of church bodies using the same name in some form. Ano ito? Ang mga major Protestant. Number 1, Adventist. O, kayo mga Adventista, mag-isip-isip na kayo. Major Protestante kayo at pilit ninyong ipinangaral kayo ang tunay. Number 2, Baptist. Ay, pangalawa kayo sa listahan. Baptist. Hindi po kayo galing ni Jesucristo at hindi nagtatag ang ating Panginoong Jesucristo ng Protestante. Diba itong kayo, may Bible scholar ba kayo? Wala naman siguro, diba? Wala kayo. Wala sila. May nagtanong ba sa atin na mayroon ba silang martyr, Brad? Tayo, mayroon tayong martyr. Sila may martyr ba? Wala. Ano mayroon? Brother, martiryo. Bakit martilyo, brother? Mamartilyohin nila ito. Kapag pikon sa debate, ito ang mangyari. Ito yung kanilang madalas na wasakin. Ano bang sabi ni doon sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44. Ang sabi po, but in the days of this kingdom, the God of heaven will set up a kingdom that shall never be destroyed. Ano itong kingdom? Hindi po Baptist, sabi ng scholar. Ito kingdom. The kingdom of Christ in the Catholic Church which cannot be destroyed. Hindi po Baptist. Hindi Baptist. Kaya kahit sabihin ninyo na mag-present kayo na inyong doktrina nasa loob ng Biblia, wala kaming pagkialam. Kahit kopyahin nyo pa ang Biblia, buong Biblia, hindi ninyo maikaila at hindi ninyo yan maitakwil. Tatag lang po kayo ng ordinaryong tao. Si John Smith. Hindi po kayo tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Ang gusto ko sanang mangyari sa debate, mag-provide siya ng ebidensya kung si Kristo ang nagtayo. O saan yan? May mga book ba silang nagsasabi na itong Baptist, tayo ng Panginoong Jesucristo, founded by Jesus Christ? Wala. At mayroon pa, binasa. Itong libro daw o mano ng Katoliko na itong Santo Papa ay ito daw yung leader ng Catholic Church. Wala namang problema yan. Dahil yan po ang successor ni St. Peter. Mismo nga ang history book nagsabi, itong Pope ay successor of St. Peter. Paano yan? Ito basahin natin ito Kaya mayroon tayong chronological list of Pope. Yan babasahin natin itong papasi. Sino ba ito? Si Apostol Pedro. Ito, basahin natin. Roman Catholics considered Peter the Apostle had been the first Bishop of Rome and the first in a line Pope extending to the present. Kaya po, ay walang mali sa librong binasa ninyo. Ang kaso lang, hindi kayo nagkapag-provide. Ang sabi po daw niya, itinatag daw ng Santo Papa itong Katoliko. Ano? Ano ba yung klaseng pag-iisip ninyo? Nagkalat na naman kayo ng mga fake news. Ang binabatayan ninyo ay wala. Source ng internet. At sinabi pa niya, may kwan ba kayo? May website ba kayo? Meron. Ba't kayo wala bang website? Na nagsasabi talaga itong ang Katoliko ay claim na tunay. Aba, kung kami hinihingian ninyo ng ebidensya, hindi lang website, official doctrines pa namin. Catechism of the Catholic Church. Outside the church, there is no salvation. Kawawa kayo. At itong Bibliang Protestante, itong tinanong ko sa kanya,
na ang mark of the true church, one holy Catholic Apostolic Church. Aaminin mo bang talo ka na sa debating ito? Ang nangyari, kapatid, hindi niya ito tinanggap. Legit po tayo, ha? O, legit tayo. Hindi tayo kagaya ng sa kanilang defender de umano na nagpakita sa akin ng ebidensya. Pero, nasa laptop, nung klase yan. Ano ba ito? Okay, ang maya na yan. Okay. Di, nakatilaw hinuog tagam ang baptis. Magpaliti ko sa kong itlog, kung musukol pa ito balik. Kay mostly, sa lahat ng mga nagkaharap ko, ay na bumalik. O, totoo yan. Hindi naman siya pinagmamayabang ko, pero this is my experience po. I don't know ba, sige, mautan siguro sa kung bakay napapangitan sa aking muka. Magkaatubang kong pastor sa baptis, pastor sa lain-laing sikta, maayaw pa kayo na sila sa primero. Pag ikaduhang atubang, dili na mo atubang nako. Maunay akong naobserbaran. That is my observation. Kaya kung nakita ninyo, wala akong debate personal na nagla-live kasi wala pong humaharap. Sa social media, may atat na atat itong Oneness Pentecostal Church na makipagdebate di umano sa akin. Ngayon, ang nangyari, noong malakas na yung signal ko, bakay nag-observe siguro yon sa kanilang debater di umano na walang binatbat. Yung topic namin, alam nyo ba? Yung si Christ at saka God the Father pa. Yun lang daw. Yung God the Father, yun daw si Christ. At sabi ko sa kanya, debate tayo in online. Sabi niya, pinagbawalan na daw siyang makipagdebate. Yan ang mga marami na yung alibay, Yung iba, hindi na kumasa. Di naman na kumarunong ng Biblia. Pero sa estilo ko, iwan ko kung saan kayo pupulutin. Kasi iba po ako. Alam niyo, maraming taon akong nag-aral na hindi nga ako marunong magipagdebate. Yung mga rules and regulation, hindi nga ako mag-follow. Pero, ang style po, kung ano yung issue, dyan tayo focus. Yung kayo mahihirapan di anong nangyari sa atat na atat nilang pastor ng Baptist de umano kagabi. Di nagmumukha siyang ok-ok na nasa inidoro na binuhusan ng tubig. Hindi ako believe sa kanyang mga referensya. Hindi naman sa panglalait ito. Kaya tignan ninyo kung sino yung kaharap ninyo. Sinabihan ko nga yun Hindi na lang ko magtanong. Kawawa naman kayo tanungin. Yung 10 minuto ko, nag-wave na lang ako. Sige na, kaya mayroon pa akong rosaryo kasi almost 10 na po. Nag-wave na ako. Masarap sana tanungin yung 10 minuto. Kaso lang naawa ako. Sabi ko, wag na lang. Okay. At dili man is panghinambog ning ato wala ko manghinambog ha. Pero maunay akong naobserbaran ba. Nga wala man yung pastor magigatubang nako personal. Human, di kato si Pastor Jonard sa Baptist Church. Kaduhan na mong atubang ato, di na siya mo atubang nako. Layo naging kay sa daganan sa iyang motor.
Oh, naikas ang nakuratan siya nako sa merkado ni ingon ko nga, pastor, isa, uy, sa monitor. Siya, ikaw mo din na. Ko, dayon kanusta man ta magsabot anitor nga, di ba nagsabot man tang magdialog. Saan lang sa mi brad, busy kay mayroong mga panahon na brad, di ba? Daghan na kay alibay. Katong pastor sa Baptist nga akong gidaginot dito sa laing lungsod, gikan diri sa amo 20 kilometro. So, ubay, layo-layo gyud gidagan sa motor nako. Gi-invite ko sa kong igagaw kay unsa may nahitabo. Ang feedback ay natog pabalika din kay magkaguba to sa atong pagtuon. Di ba? Kasi magkaguba, ngutanar man ko. Gusto mo mangayo og link adto? Tagaan ta mo, murag na ako nakasave to nga kuan. Hinay lang ko kay audio gito, kalayo kay nga video atong murag kawat-kawat lang tong pagka-video ha. Una siya, no? At wala na tayong sapat na oras hanggang sa susunod muli. Ito iyong lingkod, Brad Eugene Gapo, magsasabi sa inyo ng katotohanan ay tanggapin na lang natin. Wala tayong magawa kundi ang umanib sa katotohanan. Maraming salamat po at God bless us all. In the name of Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.